Welcome mga higaya. Ang gagawin natin ngayon ay how to make munggo with bihon. Paano nga ba? Mga sangkap natin ay 3 cloves of garlic, isang maliit na buo ng sibuyas, 2 buong kamatis, 1/2 cup of soy sauce, a pinch of salt, at konting durog na paminta, 1/4 kilo fat of pork, and 1/4 kilo lean meat of pork, 1/4 kilo ng bihon, at syempre yung isang tasa ng pinalambot na munggo. At dapat ay ganito na siya kalambot. Let's start mga higaya. Una natin gagawin ay pipituin natin yung taba ng karne at syempre lagyan natin ng konting tubig upang sa pagpapalabas natin ng oil. Kasi yung oil gagamitin na rin natin sa ating pagluluto. At syempre titimplahan na natin, lalagyan na natin siya dapat ng asin. At dapat ay sakto lang yung asin, konti lang yung asin, at saka natin hintayin na maging medyo brown na siya. At pagkatapos natin siyang pituin at nakalabas ng oil ng bawang ay itagagawin muna natin siya, saka natin lalagay yung bawang. Bago natin isunod yung sibuyas ay dapat golden brown na yung bawang natin. At susunod na nga natin yung sibuyas. Bago natin isusunod yung kamatis ay kailangan medyo translucent na yung sibuyas natin. At isusunod na nga natin yung kamatis. At dapat ay paghalo na natin sila yung mga sangka, which are the bawang, sibuyas at kamatis. Susunod agad yung karne. Yung 1/4 kilo na karne natin. At haluin lang natin yung mga nailagay na natin sa ating kawali. At ngayon ay dandahan na natin ilagay yung kalahating baso ng toyo natin. Pagkatapos natin ilagay ay ihalo natin doon sa ating mixture.
pakukulaan natin siya ng mga 3 minuto para maluto yung karne natin. Pagkatapos natin pakuluan ay dahan-dahan nating ilagay yung munggo dito sa ating niluluto. At pakukulaan muna natin siya ng konti. Pagkatapos natin pakuluan ay dahan-dahan natin ibubuhos yung bihon. At ito na ang pakuling ilalagay natin. Haluin lang natin siya mga higaya. Huling procedure natin ay pakuloy natin siya ng mga 2 minuto. Halu-haluin natin siya bago natin siya iwang pakuluan. Ganito na nga yung itsura niya pag luto na siya. Tada! We're done! Tapos na natin lutuin yung super affordable nating munggo with bihon. Sobrang nutritious pa niya mga higaya. Thank you so much for watching. Please subscribe and hit the bell button and like. Thank you!